Then I go sleeping. Is it this on matter? And then come back the security card because cannot go in this kind of security net maybe the delivery getting Yoko, you didn't pop up, Yoko.
Natamad siya maglakad. Parang ayaw niya umapak niya sa basa. Magkano ba ito, beta? Oo. Tumae ka lang, huwag ka nang magkot-ikot. Kata, na ikot-ikot pa. Gumulong na. Master, magdako tayo ng ano, ng dollar. Ayan, oh, gumulong na yung mga dollar. Oo. Tumain na eh. Amaglo rin. Yung pasentral na daanan.
Iing na yung isa, oh. Ay, wala tayong tubig. Pasaway. Wis-wis na. Let's go na. Ayoko gusto na magtubad. Alam sa may-ari ng kaso. Diyan yung sa building natin, oh. Mga ano siya. Maaga. Akala mo tayo sa angkon. Ay, dati parang binabati ng alok na pala. Ngayon, hindi.